Iba-ibang oras, iba-ibang lugar. Iba-iba rin kwento ng buhay. May tapos ng matulungan at may tinutulungan pa lang. Sila Rachel, Joy, Dara, at Erica. Sa unang pagkakataon ay makikita natin magkakasama. Panoorin ang buong kwento. Ayan mga kalingap, marahay na aga sa Indogabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong araw at sa mga susunod pang araw na ipagkakaloob nyo sa amin. Ayan, at syempre, hindi ko pwedeng makalimutan. Thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Bala Santos Matubang, at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs. At syempre, ang may-ari ng bidyong to, Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads dahil dun man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. Napakarami nilang tinutulungan at alam nyo ba yung pabahay nila ngayon is talaga namang napakalaki ng improvement, di ba? Pero ngayon wala muna tayo dun sa mga bahay-bahay or mga tinutulong-tulungan. Ngayon is magkikita-kita ang Poor Angels ng Kalingap. Poor Angels. Ayan, ang Blackpink ng Kalingap. Excited na ba kayo? Siguro napanood nyo na to sa channel ni Kalingap Rab. Ayan, talagang mas malinaw doon at mas mahaba. Dito, kunting reaction lang tayo. Diba? Kanya-kanya tayong reaction. Yung reaction nyo, pwede nyo i-comment sa ibaba para kahit papano is mailabas natin yung ating mga saloobin. Diba? Ayan, panoorin natin ng sabay-sabay. Pero bago yan, intro, pasok. Isa sa mga request, actually, ano siya, number 1 request ng mga viewers natin, ang pagsamasamahin sina Dara, Joy, Erica, and Rachel. Yun. So, maganda ito, nakaka-enjoy kasi dito makikita natin kung paano sila makisalamuha sa isa't isa, kung paano sila makisama, diba? And syempre, mas okay yung magkakilala sila kasi isang pamilya lang naman po tayo. So, ayan. Kuya, na-excite ka na rin ba? Oo po. Excited. Yes, hindi lang kayo yung excited. Kami rin excited. Talaga naman ito yung pinakakaabang-abang ng marami. Nakakatuwa, kikita na yung 4. Excited na ako. Para makita na Excited ka na rin? Para kita na yung lahat naman. Maganda na yung yung para birthday na si Erica. Hindi pa ito yung birthday. Hindi. Bago mag-birthday. Bago mag-birthday. Para kita na ngayon. Sasama-sama sila para magkalala sila. Ayo, para sa birthday ni Erica, hindi sila yung... hindi sila manibago, tama. Oo nga naman, di ba? Kasi ngayon darating na birthday ni Erica, ni Erica is kahit paano kapag nagkita-kita na sila, hindi na sila maiilang dahil magkakakilala na sila ngayon. Ayan, excited na rin ba kayo sa darating na birthday ni Erica? Ang galing si Kuya. Ayan, Dara? Ready na kayo ni Bea, sama natin si Bea. Sige, wait lang namin kayo dito. Ayan, dito na sila Dara at si Bea. So, tara mga kalingap, punta na po tayo doon. Paras pati sila naka-brown. Ayan po. Ayan, napakaano talaga ng magkapatid dito, di ba? Dahil talagang kahit siguro saan pumunta si Dara, kasama niya yung kapatid niya. Kasama na po natin si Dara, pupunta na po tayo doon. Dara, excited ka na bang mamit sila? Sobra po. Ayan, gusto rin kasi ni Dara mamit sila, sila Joy, Erica, and Rachel. So, ayan, ngayon, punta na po tayo. And siguro tayong mauna doon. Tayo ay maaga. Sila. Bale, ang nagsundo pala kay Dara si Kalingap Rab. Kay Joy, iba naman yung susundo, si David yata. Tapos si Rochelle at saka si Erica, iba din yung magsusundo. Bali, magtatagpo lang sila sa isang lugar. Susunod, pinasundo natin. Kumusta man Dara sa inyo? Okay lang po. May pera ka pa naman? May Meron pa naman po. Nakapagbili na rin po ako ng ulan. Nang?
unan po, tapos kumot. Nagbili ka ng unat kumot. Ako nga pala, nakalimutan na. Nag-grocery na rin po ako. Niya ni Dara, pero talagang mapapabilib kayo dito kung nasubaybayan nyo yung buhay ni Dara. Mapapabilib kayo dahil sa edad na 15 years old. Talaga namang napakagaling niya. Kasi meron siya inalagang maliit na kapatid, tapos silang dalawa lang na magkapatid dun sa bahay kubo. Ito na po tayo, nauna tayo. Tama-tama, order muna po tayo. Sila sinusundo pa, sina Rachel, sina Dara, Joy at Erica. Kuya, order tayo, Kuya Nico. Dito na tayo? Dito na kami, sir? Dito na lang, para maliwanag. Hi, Joy! Hi, si Dara, oh. Ayan na si Joy! Erica at si Rochelle. Si Erica, saka si, Erica. Habang naghihintay tayo sa kanila. Okay lang yan. Bro, hawakan mo. Bata pa yun si Dara. Si Dara is 15 years old, tapos si Joy is 18 years old, diba? Kaya naman kitang-kita na talaga namang marunong na magdala ng pormahan si Joy, diba? Hindi pa naman sa ko talaga, nasubaybayan ko, wala pa ang kalingap sa buhay nila Joy, kahit anong hirap ng buhay nila. Magaling siyang pumorma, magaling siyang manamit. Si Dara, dahil bata pa, kaya ayan, batang-bata pa rin kumanamit. Pero talaga namang lutang ang ganda nila, di ba? Magkaiba nga lang sila ng ganda, pero same na maganda. Hindi pala kayo mag-usap. Bulong. Tapit na sabi. Joy, labas mo ng tunay na Joy. Nasa mo ba? Tinatago. Yan si Erica. Talaga namang napakasimple ng ganda. Talaga namang napakasimple ng ganda ni Erica, 'di ba? Kahit manamit, talaga napakasimple niya. Ito si Erica na gusto ko rin, isa sa mga gusto ko rin sana reaksyonan, kaya lang hindi ko na talaga nakakaya. Gahol ako sa oras.
si Rachel. Ano masabi mo, Erica? Ano po? Masaya po. Kasi nakita ko na sila sa personal. Ay. Ikaw naman, Joy. Hindi ko maano eh. Medyo naiyak. Opo, tapos masaya kasi nakita ko na lalo si Erica. Ikaw daw. Maputi talaga si Joy, no? Tapos si Dara, kayumanggi. Si Erica naman is, ano lang siya, kayumanggi din. Tara. Ganun din po. Ganun din. Pero sa'yo magaganda. Pakilala ka na, Erica? Opo. Sino ka? Erica. Pero si Kuya. Erica nga pala. So, tara, pakilala ka na. Nga po pala si Dara. Joy. Pero kilala niyo naman na yan eh. Oh. Napapanood. Napapanood sa... Ikaw napapanood mo sila. Napapanood ko sila. Ikaw din dahil napapanood mo sila. Ayos yan, sinusuportahan niyo ang bawat isa. Talaga naman, ang gaganda nila. Tingnan nyo, di ba? Si Dara yung pinakabata. Tapos si is dalaga na talaga sila kasi 18 years old na. Tapos si Erica is 19. Sa pagkakalam ko 19 or magna 19. 잔잔하기만 하던 엄마의 마음에 왜 사는래 퐁당 또 퐁당 아니 퐁당 큰 돌을 던 Tapos na nakakatuwa pa nito habang hinihintay nila si Rachel, nagkaroon pa ng banding yung tatlo. Talaga namang mas lumalim pa yung pagkakakilala nila. Mga PBB ano? Ano lang kayo bro, sa isang table. 아른아른거려 잠이 오질 않나 연락도 없는 밤 서럽기만 한나 내 생각을 어설프긴 해도 괜찮은 놈이에요 나 내가 그대라면 Mabait ang mga housemates natin ngayon. 그대만 보여요 Ayan, sa palagay ko, sa tingin ko, nagpalitan na sila ng, ng Facebook. Nag-messenger na sila. Sila? 터질 것 같은 Ayun na, ayun si Rachel. Ayun na si Rachel, oh. Rachel, ano sila? Ito naman talaga, sa lahat talaga is, ito talaga yung napansin ko si Rachel ang talagang napakalaki na ng improvement, diba? Hindi lang sa financial, kundi sa anong tawag dito, physical, di ba? Kasi si Joy at saka si Erica, bago pa man nakilala ng Kalingap is marunong na silang pumorma, bumihis, di ba? Talagang okay na kasi mga dalaga na sila. Ito si Rachel nung makita to ng Kalingap, parang si Dara lang din, di ba? Malaking t-shirt, basta napakasimple lang din, pero ngayon grabe na, di ba? Ang pormahan ni Rachel na talaga na mas lumutang yung ganyang, mas nakapagpalutang ng kanyang ganda. Upo ka na dun. Ayan, si Rachel yung una nating natulungan sa kanila. Uy, ba't lahat kayo naka-block? Nag-usap sila, hindi nyo sinabihan si Dara. Nag-usap kami ng tulog. Yun o. Grabe bro. Kamayan niya. Mapakilala ka. Kaya ko si Dara. Sa Risha. Yun. Ikaw na natulungan ka. Bali si Rachel kasi yung unang-unang natulungan ni Kalingap Rab na talagang successful na naging maganda yung kinilabasan ng pagtulong nila Kalingap Rab. Tapos si Joy at
tinutulungan ngayon, at si Erica, si Dara is siya yung next na magkakaroon ng pabahay o ng bahay. Tapos napansin nyo ba si Dara, talaga naman kahit napakabata pa, parang matured na rin siyang kumilos, gumalaw, magsalita, na kaya niya makipagsabayan sa mga ate niya dyan. Ikaw naman, Joy, yung pakilala ka. Joy. Kilala ka niyan. Idol. Joy, idol ka niya. Ay, no. Rachel, idol ka ni Joy. Papanood niya yung ano niya. Yung love team niya ni Rachel. Ni Rowell. Kayo, nagkikita mo na kayo, di ba? Ayan. So, ito na po yung request ng mga viewers natin. Yan po yung request ng mga viewers natin. Ayan, kawayan yung mga viewers. Tapos napansin ko pa rito, talaga 'di ba, ang gaganda na nga nila. Ang gaganda rin ng ngipin, 'di ba? Parang ano to, ano yun, yung Blackpink. Siguro pag nag-edad tong 18 si Dara, talaga namang mas maggaganda, 'di ba? Kasi mas maasikaso na sa sarili. Ang laking bulas pati niya, no? Talagang 15 years old, tapos ang mga ate niya dyan is 18, 17, 19, 'di ba? Pero siya, ang laking bulas niya. So, bale si Dara pala ng pinakabunso, ano? Bunso, Dara, tapos Eric ang pinakapanganay. Ate ka, ano naman eh, magkakalapit lang naman yung age nyo eh. Kayo ba, gusto nyo talaga, open talaga kayo na, willing talaga kayo na maging close yung isa't isa? Dapat may GC na kayo. At sa tingin ko naman is magiging mabubuting magkakaibigan sila, 'di ba? Kasi same silang mababait at magaganda. 'Di ba? Kasi parang ano na, parang sa unang pagkikita pa lang nila is napaka-comfortable na nila sa isa't isa. At saka may kanya-kanya silang taglay na kagandahan. Kaya iwasan sana natin na magkumpara sa bawat isa dahil same lang naman sila. 8. Dennis Arjun. Ano si Arjun? Diba, kung mapapansin nyo talaga, ang napakalaki ng improvement sa apat is si Rachel, diba? Kasi si Erica at si Joy, hindi wala pa man ang kalingap, pero kahit hirap sila sa buhay, kaya magaling na sila sa magpormahan. Si Dara naman, napakabata pa kasi niya. Pero ngayon si Rachel, diba, napaka-improvement na ng pananamit, ng itsura, at saka ng aurahan. Mas maganda na sila ngayon. Maganda sila dati pa at mas maganda ngayon. Oo naman, talagang sinerve pa sila ni Kalinga Prab ng kanin. Pero bakit isa lang kanin, di ba? Dapat meron din kanin dun sa dulo.
napansin nyo ba yun? Na talagang mas inuna ni Dara yung kapatid niyang lagyan ng kanin yung plato. Oops, ayun, napansin nyo rin ba yan? Si Dara, nilagyan niya ng ulam si Joy. Kasi si Joy yung katabi niya. Talagang ibig sabihin, yung kilusan ni Dara, sanay na siya na nagsisilbi. Kasi meron siyang kapatid na maliit na inaalagaan. Kaya ayan, di ba? Nakakatuwa naman si Dara kahit napakabata pa. Rotats, kawin daw dito. Sabi na rin naman ka pa-process ko nito kasi. Pero wala siya ito? May ano? Mag-vlog po sa parang. Ay, ang gagaling. Ang gagaling naman nila. Ayan, naglagay-lagayan na sila ng ulam sa isa't isa, di ba? Kanya-kanyang siserve na sila. Ano tawag dito? Pinagsisilbihan nila ang isa't isa. Ay, ang galing naman ng Power Angels. Blackpink ng Kalingap. Nakwento-kwentuhan na yung apat. Parang pinag-usapan nila yung di ba si Erica nangatulong to, tapos si Joy nag-alaga ng matanda tsaka bata, o di ba? Pinag-usapan din. Kaya si Dara tsaka si Rachel tamang pakinig lang. May mag-ano sa akin. Oo, sige ko. Nagmamartesa na yung apat. Ang ganda ni Dara, ni Joy, ni Erica at ni Rachel. So, ganda yan. patapos na rin po tayo mga kalingap. So, mensahe na lang po sa mga viewers. Ayan, dito kasama pa rin natin si Dara, si Joy, si Erica, and si Rachel. Ayan. So, matagal din silang nakapag-banding. Alas 2 oras din. Ayan. So, nakilala nilang isa't isa. Masaya naman kayo? Oh, yes. Okay naman. Nag-enjoy naman kayo? Opo. Kasi gusto rin talaga nila na mag-meet sila. Ikaw nga po ng GC. Ha? Oo, gawa na kayo ng GC. Kalingap Blackpink. Ayan. So anong message nyo lang sa mga viewers natin? Ito, naka-premiere kasi ito eh. Ang daming manonood. Ikaw muna, Erica. Bilang ate nilang lahat. Ang message ko sa mga viewers, tsaka bilang na rin, nakakatanda, na salamat kasi handa po kayong sumuporta at ayan, lagi pong nakasubaybay. Thank you so much po, lalong-lalo sa Kalingap, ayan. Huwag po kayo magsasawang sumuporta po sa kanila para po mas marami pa po ang katulad po namin na matulungan na mga mahihirap po. Ayan, salamat po. Next. Ilan pa ko na, Rachel? 7. Ikaw si Joy sunod, no? 18 ka na. Ikaw naman, Joy. Anong message mo sa mga nanonood ngayon sa premiere natin? Maraming salamat po sa patuloy pong sumusuporta po sa amin sa mga beneficiary po ni Kuya Rab, tapos
sponsors po, lalo-lalo po sa mga viewers. Maraming salamat po kasi patuloy niyo po kami sinusuportahan. Malaking tulong po, lalo na po yung mga pag-skip ng ad po. Ay, hindi pag-skip ng ad. Pinapa-skip mo sila eh. Yung hindi pag-skip ng ads po. Maraming salamat po. Sana po, lalo na po sa mga, sa Team Kalingap, mga Superman. Maraming salamat po sa inyo. Ang sisipag niyo po, lalo na sa mga pag-scout niyo po, maraming salamat po. Sana po marami po pong matulungan ang Kalingap. And Rachel. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil natagpuan po kami ni Kuya Vincent. Na-scout po kami, tapos nakilala niyo po yung discovery niyo po. Salamat po kay Kuya Rab, sa buong Team Kalingap, kay Ate Edna, kay Kuya Val, na siyang nagbuo ng programang Team Kalingap. So, ayun po, nagpapasalamat po ako ng masyado sa inyo dahil nabago niyo po yung buhay namin, especially po yung bahay po namin na dati yung butas ngayon, hindi na kami maguturoan, hindi na kami maulanan, hindi na kami gising ng madaling araw para magsiksik ng mga mga plastic sa bubong. And maraming salamat po sa inyo sa programa po ninyo na binuo. At syempre po, nagpapasalamat po ako sa mga sponsors po, lalo na po yung co-os. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre po, yung mga sumusuporta po, yung sumusubaybay po sa inyo, sa lahat po ng subscribers and mga viewers niyo po. Maraming salamat po sa kanila. At syempre, nagpapasalamat po ako din sa pamilya din po ni Roel dahil yung nagtuloy po kami doon nung nagbakasyon po kami doon, grabe po yung pag-asikaso nila sa amin. Yung hindi nila pinapapil na iba kami, talagang mapifeel mo na parang hindi ka iba sa kanila, parang kapamilya kanila. Yan, maraming salamat po sa kanila, lalo na po kay Tito Awi yan. Napakabait po, lalo na po si Tita Marichul, sobrang bait. Talagang asikasuhin ka niya. Kahit pagising mo pa lang, sabi, kain na agad yan. Kaya sobrang pong nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa pamilya niyo po, sa pamilya Matubang. At sa lahat po, sobrang salamat po. Kay Roel din, thank you. Ay, grabe. Panghuli. Gawin na ni Rachel, vlogger ka na talaga. Okay, si Dara naman ang bunso ng Kalingap Princess. Yes, ang bunso. Anong sasabi sa mga viewers? Unang-una po, thank you po kay Lord and then kay Kuya Ariel. Siya po yung Kuya Ariel? Siya po yung dahilan para makilala niyo po kami. At sa'yo din po, Kuya Rob, maraming salamat po kasi patuloy po kayo nagsusuporta sa amin at sa mga viewers at sa nagbibigay ng sponsor. Maraming salamat po. Sana kayo magsawang supportan kami at pagtulong sa mga viewers. Maraming salamat po. Yun. So, ayan. Palakpakan natin. Sila. Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating kunting share na talaga namang pinakilig tayo ng apat na Four Angels na to o ang Blackpink ng Kalingap, diba? Talaga namang suportahan natin ang kanilang channel, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, diba? Huwag nating skip yung kanilang mga ads para ayan, tuloy-tuloy yung kanilang pagtulong sa mga tao na nangailangan lalo na mapabahay, diba? Yun lang, thank you for watching, God bless you all and Jesus loves you.